Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's vlog, mag-unbox tayo ng ating first ever vlogging tool. Pero before that, isa-shoutout muna natin si Marjorie Lorenzana na na-prank natin nung unang prank natin. At si Misaki Kai na nag-request ng shoutout. So ito siya, kasi pag nagva-vlog ka, ang hirap humanap ng place kung saan mo ilalapag yung camera mo. So nag-order tayo. So, ito is worth 150 plus, pero plus shipping fee. So, 248 plus siya. O, mahaba siya. Ano kaya ito? So, plastic. Unwrapping my plastic. By the way, na-deliver siya ng Ninja Van. Diba? O, ito siya. Tripod. So, ito is tripod. Kasi, nahihirapan ako pag nagva-vlog. Ang hirap humanap ng pagpapatungan ng camera. Lalo at cellphone yung gamit ko. So, wow, ang ganda oh. May lagayan pa siyang bag. Sana maayos to. Tapos, ito yung, ano ba to? Ito yung paglalagyan ng phone. Sana kasya yung phone ko dito. And then, ito siya. Diba? So, ito. Taran. Ala, ang ganda. Oh, ang ganda, oh. Diba? Paano ba to? Di ko alam kung paano i-set up to. Pero, ang ganda niya, mahaba. Tapos, dito ba to? Paano to? Papaturo ko na lang kung paano. Pero ito, worth it. Ay, ganun. Worth it naman siya. 200. Pumapatak na 250. Ando na yung shipping fee mo. So, hindi ko na kailangang maghanap ng pagpapatungan ko ng aking phone kasi meron na akong tripod. O, ang ganda. Pwede pa bang pataasan? Ayun. So, pwede pa siyang i-adjust kasi yung paa niya, oh. Oh, ala, ang haba. Ang haba niya, grabe. Pero yung sa paa niya is manipis lang. Okay na to. Abangan nyo yung next na unboxing ko. Bibili ako ng ring light. O, ganun. So, ganun siya. Tapos, ilalak mo yung dito sa gilid. Para tumayo. Ganun. Oh, ala, ang ganda. Parang pang professional na ano. So, yun. Yan ang ating tripod na worth 200 plus. Yan siya. Ang haba. May paa. Ito lang yung hindi ko alam ayusin. Papaturo ko na lang. Pero ganyan yata siya. Ay, meron pala dito sa baba. Dito. Pwede mo siyang i-adjust yan. So, yan. Yan, dito natin ilalagay yung phone. Diba? So, yun guys. Thank you for watching. By the way, kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel, click mo lang yung subscribe button and yung notification bell para lagi kang updated sa mga pinopost ko. Thank you!